Ipol's marinara, sinigang salmon hair, ipsinaklay, pusit inihaw, sisig dinakdakan, kain na na! Wow! Naman po at syempre ang gagawin natin naman kainan na naman. Welcome to Binmaley Baywalk. Tubig, Alat is in the house. So yun na nga, ang gagawin na po natin ay nagpipicture-picture na po tayo mga pamangkin at magulo tong camera ko. So ito po, pag makikita nyo, yan, mga pinaggagawa namin. Yan. Picture-picture. Tapos mamaya kakain na kami. Sasabihin niya kung ano yung mga pagkain na inihanda sa atin. So, ano ang specialty niyo dito sa Tubig Alat? Siyempre, yung mga seafoods natin, kaya nga Tubig Alat dahil nandito tayo sa dagat.
Mag-umpisa tayo dito. Umpisa tayo dito. Ito ang pinagmamalaki namin na Seafoods Marinara or Seafoods Festival na tawag po namin. So mixed seafood siya. Marami siya iba't ibang klase ng seafoods na nakalagay dyan. And alam ko na may enjoy nyo yung pagkain nito dahil sobrang sarap. So next tayo, ito naman ating beef sinaklay. Beef sinaklay, ito po ang may specialty po kami. Konti lang po ang nagsiserve ng ganyan dahil hindi pa po master ng iba. Pero guaranteed po, masarap po yan. Next naman po natin ang pinagmamalaki dito sa Binmaley, ang pork sisig. Yan po, pork sisig, the best po yan. Ang kasama naman po nun ay ang bangus sisig po natin. At andyan rin po ang ating dinakdakan. Yan, dinakdakan baboy po yan. At syempre, hindi mawawala ito. Yes, ang ating bangus na inihaw. Number 1 yan dito sa atin, sa Binmaley. At meron din tayong pusit na inihaw. Ayan, so, guaranteed po, best seller po natin ang pusit dahil first class po yan. At meron din po tayo, kung gusto niyo may sabaw, meron po tayong salmon head, sinigang na salmon head. Ayan. At ang panghuli, ang pinakamasarap talaga dito sa Binmaley, ang ating inihaw na hito. Kakain namin yung mga pamangkin natin dyan. Eat. 1,000 shitty meal hours later. At yun na naman! Apuyak na naman! Mga Team Yuyu po, siyempre dito ulit tayo sa Tubig Alat. Naubos na naman po pagkatapos namin kumain ng team. Ito na naman po yung... Abay, sinasabi ko na nga ba, yun din yun! Ang charap-charap kasi! Charap! Ang programang ito ay hinatid sa inyo ng Tubig, Alat, Resto Bar, Pangasinan Vloggers, Team Yuyu. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod mga pamangkin. Alright na alright po tayo dyan. Happy eating! Bye-bye!